Yun. Ay. Isang mapagpalang araw. Unang-una ako nga po pala si Mariel Cueto. Ang pamangkin po ako ng Charadita. Inay ko, si Camire, ay kapatid naman ng Charadita. So, ang tawag talaga sa kanya ay Charadita. Diretso-diretso. Siyempre, old school, hindi nakasanayan. Medyo awkward tumawag ng mga Tita Eddie. Kaya tawag sa kanya ay ano, Charadita. Diretso. Diretso-diretso. Sa si Jose, Jose din. Jose din ang tawag yun. Then ako'y natutuwa din dahil ako'y nabigyan ng pagkakataon. Sabihin din ako ni Joy na ating video na ito. Yan pa na ibang kola eh. Coffee ban po. Coffee ban. May cheese sa loob, masarap. Amin. Para naman makapagsilita ng konti sa tiya at sa tiyo. Kasi itong magandang pagkakataon, magkaroon ng konting balik tanaw nung panahon na yon na ako'y struggling student nung panahon na yun, struggling Mariel ako nung panahon na yon sa Maynila mga dekada 80 parang siguro yung mga mid 80s yun usong-uso nun yung new wave yun ang mga dating anong unang ano nung panahon na yon. So ako'y tsaka ano talagang nakarating ako doon sa lugar na 'yon dahil din siguro talaga sa bait ng mag-asawa ng tiya at saka ng tiyo. Dahil kumbaga, welcome naman kami doon na nakakamuhay naman kami ng mga ayos na sa lugar na 'yon na puno-puno din ng memories. Lalo na pagpupunta doon sa palengke, sa sasakay sa bangka. At ang tiyo si noon, may trabaho din siya parang pakul din ng ano yung ng TOC ng time na yun. Napakabait din, palagi nakangiti din. Parang din lang nasa nagsaulay nung mga panahon na yun. Nakatira din sa bahay na yun. Ay, parang hindi naman yata ako sa unang nakatira doon sa bahay ng mga Charadita. Parang unang muna akong tumira sa Paco noong time na yun. Sa doon naman sa saan nandun yung kapatid ng tatay, yung ano kapatid ng tatay. Doon din kami nakatira. So parang minsan pag bumunta ako doon sa bahay ng mga Charadita sa Santa Mesa, parang minsan pumunta ako doon na nakabayklaang. Parang sabi ko, wow, saan kasakay? Sabi ng Charadita. Nagbike lang ako. Parang nagalit yata sa akin. Siyempre, nag-aalala, baka nga naman ako'y ma-aksidente. Ma-aksidente sa daan dahil ako'y medyo umikalayo din eh. Yung Paco, papunta doon sa Santa Mesa. Parang sabi sa akin, ay pagkakaalok mo. Dati ko, hindi pa lang jeep na laang. Dati ko, nagbike pa. Siyempre, para naging ina yan eh. Nag-aalala din ang bilang nakakaligtasan. So yun. Tapos ang isa pa din nakakatuwa. Yun nga. Doon nga ako nakatira sa Paco. Biglang na nag-ano. Sunog yung tiniterhang ko. Hindi ako'y pack up ng ilang... walang natira. Dahil nasunog lahat yung damit ko. Para dumating lang ako doon na katawa ko lang ang dala. Pagbungad ng bituon ng Charadita, sinabi sa akin. Charadita, nasunugan kami. Naku, sabi, naku, pagpagi muna paa. Siyempre, yun yung mga pamahiin eh. Baka may dala ka pang, apoy. Baka may dala ka pa ding sunog. Siyempre, talagang ako'y nagpapasalamat at ako'y tinanggap din doon ng tiyo tsaka ng tiya. At doon na uli nakatira. At parang kasama ko yata noon yung mga Kuya Nixon. Yan yung mga kasama ko noong time na yun. Na sama-sama kami doon. Napakasaya. Dahil napakabait naman talaga. Ay, talaga. Walang masabi. Merong malaking impact ang tiyo tsaka tiya sa
buhay ko siguro. Siguro sa iba na din. Dahil siyempre kung wala sila, hindi ko alam kung anong, hindi ko alam ang kung anong nangyayari. Dahil siyempre, naranasan ko din namang kupkupin. Yung ganamang patirahin ka doon, alam ko lang kayong bagay, sa Maynila pa. Dahil siyempre, iba ang lakad talaga sa Maynila. Ang panahon na yan. Ay samantalang ang ano ka lang kabuhay na ano ka lang kabuhay ng mga inay nung panahon na yon. Hindi pagkangawilaang at pagtitinda ng kung ano-ano laang nila ang kabuhayan. Hulog din sila ng langit dahil yun nga nasabi ko talaga. Kung ano man na meron kami, kung ano man na meron ako ngayon, ano yan siguro talaga dahil din sa kanila, dahil din sa tiyo at sa tiyan. So, at the end, ay di ako makasalamat. Ako'y natanaw ko ng pasasalamat sa pamilya ng Aheda, Rosales Aheda. Dahil sa kanila din, baka nagkaroon ng pagbabago. Nagkaroon din ng pagbabago ng buhay. Kahit paano, naka-adya-adya ng kaunti. So, maraming salamat, Charadita, Tio Se. Hindi ko na lang si Inay, parang gusto ko din isama si Inay sa video. Pero si Inay hindi makapagsalita. Hindi siya makapagsalita Anong ibig sabihin nun? Hindi pakipagod? Nahihirapan kayo? Hindi mo kayo nahihirapan? Dahil yun ang epekto ng stroke sa kanya. Dahil ang Rosales, siyempre, ano yan? History, may history kami ng stroke. Cardiac arrest, asthma. Yan ang ano ng Rosales Yan ang history. May history baga kayo. So pag tinanong ng doktor, may history baga kayo. Yun, meron po. yun ang mga ano, meron. So ayun. At ang nalulungkot din naman ako dahil itong mga huling sandali, hindi na ako nakapunta. At siyempre dahil madala na rin magkapalipangitanong panahon na yon, hindi napakadala namin magkita. Pero nakarating naman ang mga tiya, siya dito sa kay Inay nung panahon na dumalo sila kasama si Kapitan. Ay, may... Wala na. Nasa atin. Uwa tayo mga may. So doon, nagkakumustahan ulit naman kami. Nagkaroon na konting banding, konting kumustahan. Hi sa nilaw. So yun, maraming salamat po ulit sa inyo, Tio, Tia. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Talagang ang laki ng salamat ko sa inyo. At yun po. At ipinopromote ko po yung aking channel. Yun ang pong channel ko parang ano lang, parang documentation lang. Parang diaries lang namin ni Inay. Paano, anong buhay-buhay namin. Anong buhay-buhay namin sa San Pablo. Anong ginagawa namin. Yun lang ang content. So, para pagdating naman ng palahon, may mabalikan. Huwag lang magka-crush ang YouTube. At mabubura yung mga video. Siguro naman malayo mangyari na mag-crush ang YouTube. Ayun, para may mabalikan naman yung mga pamangkin ko, kung sino man, kung pag wala na rin ako din hindi, ayan, ano ba itsura nila, ano kaya na yun. So, ilayan po ang aking YouTube channel. Ang ano ko po ay Victor Paulino sa YouTube. Sige, maraming salamat po.